Later on po, sabing food slide. Ngayon po ay magluto pa tayo ng stir-fried vermicelli noodles. Ito yung vermicelli rice noodles natin. Yung sili, onion, yung celery, then yung pork, saka yung garlic. Tara, samahan niyo po akong magluto. Alis po ito, mag-live. We're back. Ang gamit natin ay olive oil. Hello, kumusta kayo dyan? Ang pork natin. Sliced pork yung parang ginagamit sa yung pang shabu-shabu. Tignan natin lahat. Ang celery oil cilantro. Ito yung mushroom powder. Ang palasa. Black pepper. Tubig.
okay na ang lasa. Hello, kumusta po? Samahan niyo po akong magluto. Ito yung lunch. Ilagay ko na yung ating sili. Then yung dahon. Ito po ay luto na. Finish po. Ito yung ating stir-fried vermicelli noodles. Yan po. Simpleng luto lang po. Thank you for watching. Kainan na. Let's eat po. Yan. Ang ingredients lang yung vermicelli noodles, yung celery, onion, garlic, yung sili, bell pepper, yan po. Soy sauce, mushroom powder, salt, tsaka yung asin, then yung ground black pepper. Thank you for watching. Bye-bye. Yan po. Kainan na. Let's eat. Bye-bye.